Karoon tayong problema sa atin, nalasana, wala nang baranggayan. Makinig ka mga kasi muna. Pag nagagalit kasi ako, ba't ba kasi hindi mo maintindihan? Na-stress ako, depressed ako, may anxiety pa ako. Ba't kasi hindi mo maintindihan yon? Inaangatan mo pa ako na ako pag nagalit. Automatically, mamaya okay na. Mataas ang pride. Hindi ako. Kasi kung ako mas mataas ang pride, bakit ba ako aayos? Mag-live-in partners sa Bulacan, nagkahiwalay umano dahil sa pagkalulong or pagkalulong ng lalaki sa online games. Ito ang inaing ng idinulog ngayon ni Crisanta Carla Bongon. Reklamo nito, isang buwan na raw sila noong nilayasan sila ng kanyang partner at iniwan ang kanilang 4 na anak. Pero partner, eto kausapin muna natin si Ronel. Ano? Ito yung inireklamo ni Carla. Magandang hapon sa iyo, Ronel. Magandang hapon din. Okay, Ronel, kumusta ka ngayon? Okay naman po. Tatrabaho po. Nagtatrabaho ka ngayon. So at this time, hindi ka naglalaro ng online games. Wala na po kasi linawin na po na asawa ko yung Gcash. Kasi sa Gcash lang po naglalaro. So hindi ka na naglalaro ngayon? Po, hindi na po. Tagal na mga 2 weeks na po. Mahigit. Okay, so good for you, ano? Pero may pinabot na reklamo si Carla dito sa amin. Ano yung masasabi mo patungkol dito, Ronel? Ito po kasi, yung problema po namin, napakalit na bagay lang naman po. Di ko nga po alam bakit mamantong pa sa barangay. Pwede mo kami mag-usap ng kami lang. Sabi niya na nalulungo sa pero halagang 100 pesos, 100 pesos lang po yun. Minsan na 70 pesos. Pag nanalo ko, nabibigay ko sa kanya. Ngayon, tinanggal niya sa akin. Ngayon, sabi niya ng gabi, lumayas ka na. Di umalis ako. Pero sinabi ko, mag-i-stay ako sa trabaho. Ayun, ang dinarangay niya ako, inabanto na oras sila. Sabi ko, kung inabanto na ang pamilya ko, hindi din na po ako makikita. Bakit nakusap na po ako nakaharap ako sa barangay? So, Okay. Nag-abanto na. Oo, Hindi lang po inabanto na pamilya ko eh. Ronel, Kami nababanggit mo na napakaliit lang na bagay itong problema ninyo. Bakit? Paano mo nasabi na napakaliit at paano mo naman nasasabi na malaki na yung naging problema? I mean po na maliit. Yung baga, dapat kami mag-asawa. Kaya naman po namin tutasin yun eh. Yung baga, pinalaki mo ito eh. Ikinalot mo ito eh. Dapat kami dalawa na nag-usap kasi problema ng dalawa mag-asawa. Hindi ko siya sinasaktan. Wala naman ako ibang dito. Sige, alak. Yun lang. Mobile Sana kung sinasaktan ko siya. Hindi naman eh. Saka yung lahat naman sa akin, nag-enjoy sa kanya. Yan lang, itong mga nakaraan talaga, tagang wala ako na sahod kasi puro sa utang. Okay, so masasabi mo, Ronel, na ang pinaka-reason lang ng problema ninyo at pagkakahiwalay ninyo ay dahil lang sa online games. Aside of that, wala nang problema. Wala naman na po, wala na. Okay, so totoo ba, gaano katotoo na iniwan mo yung mag-iina mo? Mag-iisang buwan na. Hindi ko po sila iniwan. So ngayon saan ka nag-stay? Dito po sa Caloocan. Kasi tracking po yun eh. Bali, stay kami, 1 week. So yung Sabado, or kung hindi, linggo. Okay. So nakastay in ka dyan sa pinagtatrabahuhan mo sa loob ng 1 linggo. So after a week, umuwi ka or lumalabas? Dapat po sana uuwi kasi hindi na po pinauwi. Kasi nga, bukod po sa may utang po kami at nagagayat nga raw po sa akin. Sabi ko na raw po umuwi at baka mapatay nga raw po ako. Hindi na po umuwi, hindi natakot din ako. Okay, pero may communication kayo ng asawa mo? Meron po, Facebook, yung number na tawagan, tetext ko naman po siya. Okay, so may communication kayo through Facebook? Problema pala, isa pa po pala, sabi niya ng bababae raw ako. Wala po siyang pruweba. Ako po, hindi po ng bababae. So, ikinakagalit niya rin sa akin. Okay, so ang communication nyo ng asawa mo ay through Facebook. Ngayon, Yes, po. naibanggit mo ba sa kanya na talagang hindi ka naman umalis or lumayas, hindi mo naman sila iniwan kung hindi ikaw ay nagtatrabaho? Apo. Di lang kami nagkaintindihan nung gabi niya kasi nga, sa sobrang galit niya, siyempre ako, pag sinabi ako lumayas ako, aalis talaga ako. Alam naman yun eh. Ako bisa akong salita. Kapag pinaalis mo, aalis talaga ako. Pinapaalis ako eh. Okay, so isa ka pa lang Ronel na masinunod or masunurin ka sa lahat ng mga sinasabi ng asawa mo. Pag sinabing umalis ka. Pag sumabing lumayas, lumalayas ka. Ayoko na po kasing, ayoko po kasing yung galit niya. Ayoko sabay. Kasi kung sasabay ko ba magkasakit na kami, yung iniiwasan ko po. Okay. Okay, dyan ka muna, Ronel, ano? At nasa kabilang linya na itong si Carla. Carla, magandang hapon. Sabi ni Ronel, hindi naman daw kayo nilayasan, kundi siya ay nagtatrabaho at stay in doon. Hindi po siya nagsabi na stay po siya. Kusa po siyang umalis dito sa bahay na wala pong sinabi kahit ano. Bakit binabanggit ni Ronel na pinalayas mo daw siya?
Kailan po, umaga po siya, wala nga po siyang sinabi, umaga, diretso siya alis, wala pong sinabi kahit ano. Okay, balikan natin si Ronel ha. Isang tanong pa lang, medyo pumalya na itong si Ronel. Ronel, Yes po. sabi mo pinalayas ka ng asawa mo, hindi ka naman daw nagpaalam at hindi ka naman sinabihang lumayas ka. Sinabihan po ako niyan. Ang pag-aasabi sa ay niyan, kung gusto mo umalis ka. Ayun sabi niya sa akin, hindi na po, alis na din sinabi. Kasi ayoko nga, kasi nga po, ayoko nga yung galit niya. Ayoko sabayan. Ay, baka dahil galit lang sa'yo itong asawa mo, kaya nakapagbitaw ng ganong salita. Pero ikaw naman, sineryoso mo. Tapos yung umalis ako, sinabi niya, ilang banda na sila iwan. Sige, hindi ko sila iwan. Ako tatrabaho ako nagtatrabaho ako. Yun nga lang, ngayon na yun lang, nagpadala na araw Sabado. Kasi nga, bagong apply ako lang sa akin. Kaya kung Sabado, makapagpadala na ako. Carla, sa nakalipas na mga buwan, nagkaroon ba kayo ng pagkakataon na mag-usap muli nitong si Ronel? Kumusta yung relasyon ninyong dalawa? Okay naman po, ang ano lang po talaga sa kanya, ma'am, parang ano po siya talaga sa kakalaro niya. Tapos, minsan po kahit sa pagkain na lang itataya pa si scatter, imbes na ipambili na lang ng pagkain ng bata. Yung po nagiging problema ko po sa kanya eh. Okay. Ang problema mo talaga dito ay talagang nalulong sa pagsusugal online. Opo, ganun nga po. Tapos po, nung ginawa ko talaga yung SIM card, kinaumagahan, pag sabi ko kunin ko na yung bata, diretso po talaga siya alis. Wala pong sinabing, nag-stay in ako ganito, ganyan. Wala po, kasi wala po akong cellphone, ma'am. Nakiki-inline lang ako. Ayun. Okay. Carla, matanong ko lang sa isang araw ba gaano kadalas na naglalaro itong asawa mo itong online games? Pag nagsahod po siya, tataya po siya ng 100. Minsan ganun po yan. Pag may pera po siya ba nakabali, magtataya na naman po siya. Hindi na ipambili na lang po ba ng pagkain? Okay. So, pero kinausap mo ba siya, ma'am, na itigil na itong paglalaro niya ng online games imbis na yung 100 pesos ay ibilin na lang ng pagkain ninyo? Maiisip niya naman po yun, ma'am, kasi sabi ko, dahan-dahanan niya na lang nga lang po. Hindi ko nga po sinabing na itigil. Dahan-dahanan lang. Kaso po, nung kinuha ko SIM card, bigla po siyang alis. Okay. Pero anong sabi niya, ma'am, sa'yo? Pag sa tuwing na pinagsasabihan mo siya na itigil na ang paglalaro ng online games? Sabi ko, opo, titigilan niya na. Pero maya-maya po, gano'n na naman. Okay. Okay. Carla, Nakikinig naman po sa una. Carla, kasi binabanggit ni Ronel na tinigil niya na daw itong paglalaro ng online games at nasa trabaho siya ngayon. Kasi po nasa akin na po kasi yung SIM card ko na pinaglalaroan niya. Kaya po, wala na po siyang paglalaroan po talaga ngayon. As in ngayon, na nakuha ko na po yung SIM card. Okay, sa ginawa mo yan, Carla, okay naman yung hakbang na ginawa mo para matigil yung paglalaro nitong si Ronel. Pero kung talagang si Ronel ay ipapatuloy niya yan na paglalaro ng online games, maraming paraan. Pero dahil galing na mismo sa kanya na itinigil niya na, pwede bang bigyan mo ng pangalawang pagkakataon? Pwede naman po, basta po talaga kung baguhin niya ng sarili niya. Okay po, sige po. Ayun! Problema. Tanungin natin si Ronel. Ronel, dahil ang punot dulo ng pag-aaway nyo nitong si Carla ay dahil sa paglalaro mo ng online games, hindi mo na uulitin ba yung paglalaro ng online games at aayusin mo yung pagsasama nyo ni Carla? Opo. Parang iniwas na po yan. Parang hindi na po naglalaro. Ang totoo po yan okay naman na po nag-isap naman na po okay. Sabi ko, bigyan ko pa sa pagkakataon. Pag mag-video ako sa'yo para magsama ulit tayo. Ayun sabi ko, baga yung makaulit ako, hindi ko sinabi na mag-iwala na tayo. Hindi naman wala sinabi ko. Okay, dahil ilang araw na din kayong hindi nagsasama nitong si Carla, na-miss mo ba itong si Carla at yung mga anak mo? Opo, sobra po. Sila po lahat. Gusto ko nga po silang mayakap. Kasi gusto ko lang po maramdaman ulit yung pagmamahal na sa akin lang. Kasi naman sa nawawala rin yung pagmamahal na sa akin. Dahil lang din ang pag-aalaga, di kaya dati. Ayun. Pag ako nila, nakasinang tao, o dahil siya nagdadabog. Lang, so lang yung iba dati, yung hindi naman pareho rin bata, okay lang, mahalin mo, lambingin mo, alagaan mo. Hindi, paano naman ako, di ba? Okay, balikan natin si Carla. Diyan ka muna, Ronel, Carla? Carla, napakinggan mo si Ronel. Namimiss ka na daw niya at yung mga anak ninyo. Opo, narinig ko po. Ikaw ba, namimiss mo din itong asawa mo? Para na lang po sa mga bata. Uy, para sa mga bata. Parang sinasabi mo na ikaw ay hindi mo na namimiss itong si Ronel. Ayun nga po, lagi siyang ganyan. Dapat, ipatan niya yung dati. Yung talagang, para magka-ayos kami.
Oo. Kunting pagkakaano, kahit sa akin. Alam mo, ako nalat ng mali. Alam ko na doon tama, kahit nag-air sa trabaho na, alam ko nahirap siya mag-alaga ng bata. Ang pinagpapagod din ako, yung baga, kunting alaga lang din ang sa akin, hindi naman yung project. Hindi ko na sinabi na, pala mo niyo sila o Carla, Po. Carla, mabuti naman yung hangarin ni Ronel. Ang gusto niya lang naman, magtrabaho doon at siguro nagbigay naman ng leksyon sa kanya itong paglalaro niya ng online games at ngayon na nagsasabi siya na nanamiss na kayo. So ngayon, Carla, ang tanong ko sa'yo, mahal mo pa ba itong si Ronel? Opo. Ano pa yung hinihintay natin? Ano ba yung gusto mong sabihin kay Ronel? Kailangan mo pa ba si Ronel o hindi? Opo. Labig. Hello po. Kinikilig na partner. Sige. Labig. Magkakaroon tayong problema sa atin. Nalasana, wala nang baranggayan. Makinig ka mga kasi muna. Pag nagagalit kasi ako, ba't ba kasi hindi mo maintindihan? Na-stress ako, depress ako, may anxiety pa ako. Ba't kasi hindi mo maintindihan yon? Inaangatan mo pa ako na ako pag nagalit. Automatically, mamaya okay na. Mataas ang pride. Hindi ako. Kasi kung ako mas mataas ang pride, bakit pa ako aalis? Ito, ayaw ko sa'yo, sabi mo na. Kunting ano mo na sa'yo, umalis ka na. Sustenta mo na ng bata. Sino ba matutulong ang tao yun? Di ba wala? Kaya kung umalis sila, sinabi ko na gano'n. Kaya ako, alam mo naman, nadagdamin din ako. Pagka nasakpan ako, alam mo, isang salita rin pag umalis, aalis talaga ako. Ronel! Alam ba? Medyo may narinig lang ako na medyo kailangan nating diinan, ano? Kasi sabi mo, pag ikaw ay pinapagalitan or pinagsasabihan, ay nagagalit ka. Ayaw mong pinagsasabihan. At kung ano yung Hindi sinabi ko sa'yo... nagagalit. Hindi ko po magustuhan yung sinasabi. Kapag sinabi na umalis ka talaga, kasi ako po, pag sinabi yung alis po talaga ako. Hindi po ako na ano. Siya ay masunurin Oo, partner. Hindi ko sabi ko kanina. Ganito, Ronel, ano? Etong asawa mong si Carla ay kakapanganak lang, tama? Ang February 1. Tama. Okay. So, nababanggit ni Carla na meron siyang depression na nararamdaman, anxiety, ito ay dala ng kanyang postpartum. Tama Opo. ba ako, Carla? Yan yung nararamdaman mo? Opo. Okay. So, ikaw naman, Ronel, dapat sa mga panahon na ito, ay dapat ikaw yung nag-iintindi sa asawa mo. Opo. Nilalambing ko naman po siya. Minaharot ko po siya. Kung ako hindi niya kaya malambing. Minsan pag naya po sa inyo, nagagalit ka. Kaya nga, Ronel, ganito, Ronel, ano? Kasi kaya kayo nagmahalan Ay, yung sakit niya. Kaya nga Ay, kayo hindi nagmahalan nitong si Carla dahil dati siyang malambing, dati kang inaasikaso. Ngayon nga may pinagdadaanan yung asawa mo, kaya ikaw dapat yung nag-iintindi sa kanya. Opo. Yun naman pala. So ngayon, dahil nagkaroon na kayo ng pagkakaintindihan, nabanggit ni Carla na mahal ka pa niya, kailangan ka niya, ikaw naman nabanggit mo na mahal mo din itong si Carla. Opo, sobra. Wala na po akong ibang namahanap. Yun. Talagang sulti po sa kanya. Kasi maalaga po tayo sa mga bata. Kasi nawala lang pag-aalaga niya sa akin. Yun naman Kaya, pala. hindi ko- Mahal na mahal mo pala sobra itong si Carla. So ano pa dito ang pinag-uusapan natin? Bibigyan ko po siya ng ano kasi sabi niya kapasok niya pa lang po. Siguro mga 2 weeks kung makakauwi siya. Ronel, 2 weeks. Kaya mo bang umuwi after 2 weeks? Gusto ko po, pag nabayaran ko po lahat ng utang doon, tapos lumipat na lang po kami ng bahay para magsama ko ni Bago. Ayun po gusto ko. Yung iniintindi mo ngayon yung utang. Opo. Lahat na po ng utang. Budget po namin ngayon, wala rin po. Okay, so naiintindihan mo naman, Carla, yung sitwasyon ng asawa mo. Opo. Ayun. So, maghihintay ka na umuwi itong si Ronel. Magpapadala po ako sa inyo pang budget. Papadala ako. Ayun. Magsasahod kang mamaya, Ronel? Hindi po, babali po ako. Ay, magbabali. Very good yan na desisyon, ano? Dahil nakikita namin na talagang responsable kang asawa at tatay. Opo. Kayo na lang bahala mag-usap ng asawa mong si Carla, no? Ang pinaka-importante ngayon ay okay na kayo. Opo, wala naman po ang problema kasi nag-iisap naman po kami. Okay. Sige, Okay. partner. Sige. Sir, kung meron ka rin na natutunan sa pag-online games, ano po yun, sir? Pero ngayon ay ang natutunan ko talaga. Walang mapapala sa paglalaro ng scatter o pagsusugal. Tama. At partner, nakikita ko naman kay Ronel na willing naman siyang itigil itong paglalaro ng online games para makapiling niya na ang kanyang pamilya. Tama yan, partner. Nel, meron kang mensahe dito kay Carla? Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Sabihin mo na. Opo, lagi ko basta niya binabanggit na pasensya na, sorry, na nagkamali ako sa kanya. Lagi yung pabigat na lagi ko siyang naiwanan ng problema pero hindi na mauulit yun. Tapos ko lang yung problema namin sa utang. Babe, I love you, babe.
Gusto na yung mga bata. Sana all. Sana all. Sa'yo nga yun, para sa'yo Para yun. sa'yo yun, Carla. Ano rin yung sagot mo kay Ronel sa I love you niya? I love you too. Yun! Ano ba yung team song nyo ni Ronel? Ano po, perfect. Oy! Sige nga, duet nga kayo. Kantayin nyo nga yung team song nyo. Siya lang po na kanta nun eh. Okay. Ronel, gusto ni Carla na kantan mo siya ng inyong team song na perfect. Sige, go! I found a love for me, I just right all my life. I found a girl, you are sweet, and now I need you are the someone I give you up this time. Darling, this gives me so. If I feel right, and when your eyes show in mine. May nanalo na, Carla, ang iyo namang linya. Anyway, kami ay natutuwa sa inyo, Ronel at Carla, dahil okay na ba? Maayos na kayong dalawa? Opo. Okay, ano yung masasabi mo ngayon na Ronel, dahil tumugon kayo sa aming tawag, nakausap mo itong si Carla, ano yung masasabi mo ngayon? Ito po, papatunayan ko lang po sa mga nagsabi na iniwan ko asawa ko. Hindi ko po iniwan talaga sila. Ako po yung nagtrabaho at nag-stay talaga. Hindi lang kami nagkaintindihan o nagkaunawaan sa mga, kung yung sinabi ko na hindi na intindihan, siguro sa pagkakamali ko na rin. Ayon! Sana po gawin niya na po yung tama tapos tuparin niya na po yung sinasabi niya magbabago na po siya. Ayon. So, there's always a second chance Yun. para At kay sa Carla. inahaba ng pag-aaway, isipin na pa rin natin yung mga anak. Dahil sila yung labis na maapektuhan Opo. itong pag-aaway. So, ano yung masasabi mo ngayon, Carla, na itong problema ninyong mag-asawa ay idinulog mo dito sa aming programa? Salamat po sa inyo kasi po nalinawan na rin po kami kung nasaan po ba talaga siya o kung ano yung ginawa niya. Kasi po dito, inaantay po talaga namin po siya na makita na okay na po siya. Yun. So, ang pinaka-importante ngayon, Carla, maayos na kayong dalawa ni Ronel at syempre, umaasa kami na pag-uwi ni Ronel ay mas magiging masaya pa ang inyong pagsasama kasama ang inyong dalawang anak. 4 po. Ay, 4 pala. Naka-4 na, partner. Naka-4 na pala kayo. Bago namin kayo bitawan, sabay nga kayong mag-I love you sa isa't isa. I love you. Love you. Yeah!